Hi guys! Yan! Welcome again to my YouTube channel. So, nandito tayo ngayon. Yan. Nag-gift yung asawa ko. Alright? From DIY. Pero nga ba? Mr. DIY. Okay? Unbox natin to. Itong gift ng asawa ko. Love you, babe. So, check natin. Alright? Kasi matagal ko ng pangarap. Toolbox. See? Ganda na ito. Alcor. Magandang klase yung ano niya. Pagka-plastic niya. Bigas. Hindi siya recycle. Alright. Uy! May dinosaur. Okay, yan. Nilog na. Okay. So, ilalagay natin mga tools natin. Pang-rabbit. Alright. Tapos next, ito, lalagyan ng mga tornilyo, pero lalagyan ko ito ng mga nipple drinker. Okay? Ito siya. Dami naman ng regalo ng asawa ko. Love you, babe. Ayan. See, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6. Pang DIY. And the last one is, you know, ito, panggawa ng mga pulungan. Yung Bosch 750 watts. Alright? Okay. Ayan, legit to original to. Ayan legit. Okay. Yan. Kasama siyang guard. Steel guard and manual. Ito pang yan. So you guys, testing natin mamaya. Setup ng toolbox ko. Okay? Saka yung isa ay saka to. Testing natin setup ng toolbox ko. Then kung ano mga lalagyan natin. So, stay tuned to my YouTube channel. Okay? Hello guys. So, andito tayo ngayon So, papakita natin yung toolbox natin kung ano mga laman. Okay? Okay. Let's see natin kung ano mga nakarga natin. Okay. 1, 2, 3, go! So, ito guys. Unahin natin to. Diba? Oh, okay. Ayan, open So, side. konti lang na may mga gamit natin. Kami. Ayan. Ayan, see? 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 Ano sabi mo? See? Ha? See? Daw. Ano ba tawag dito? Box. Papa, box. Ah, talaga? Oh. Kanino to? Papa. Ah, very good. So, buksan natin to. Open side. Yan. Ayan. Meron tayong... Oh. Screwdriver. Ayan. Then, meron tayong... Ngayon. to. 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 Ano to eh? To yan. Hindi ko. Open. Circular blade para sa kahoy to. Kahoy yan. Gagamitin to sa grinder. Okay. Blender. Okay? So, ito. To. Actually, lahat to pang gawa sa rabbit. Ha? Rabbit. Nagawa kasi tayo mga cage ng mga rabbit. Okay. Ito. Ano yan? Cutter. Water. Ito na importante to. Ito. To. Pang ano to sa grinder. Yander. Stand base. Typees. Stand base to para sa pangkat ng mga plywood sa kahoy. Kahoy. Ito. Ito yung match niyan. Ito. March. To. Ito. Yan. Wood disc. To this. To
this yan. And ito, mga basic needs natin. Ito, protective gear sa eye. Ay. Okay? Eye. Okay, ay. Ito, glue gun, ruler, etc. So, yun. Ano sinasabi mo? Julia box, Papa. Wow. So, ito, So, mga bala ng M-clips. and tips. Yes. Yes. Panggawa natin sa rabbit yan. Ayan. Mga bala yan. Ayan. See? Wow. Bala yan. Huwag mo na hawakan, nak. Dirty pa yan. Okay, good. Yes. Good. Ayan. May 4 na box tayo. Papa box. Apat box you. Check natin yung laman na ito. Okay. Ayan. Good. So, ito, To nipple drinker. Lincoln. Ayan. Sa rabbit yan. Rabbit. Ito yung kaduktong yan. Kukonek mo. Bet you know. Yan. This one. This one. This one. See? See? Yes. Ito yung... So, see. Ayan. This Spring one. nito. This one. Sa nipple drinker. Ayan. Winter rabbit. So, yun lang naman. Ito yung the rest na bala na nagamit natin. Ayan, gamit Sa rabbit. M-clips. Lips. Ngayon, more ano tayo. Pang rabbit. Accessories. Lips. Okay? Ayan. Yan. Right. Alright. So, yun guys. Guys. So, yun guys. Yung mga laman natin ng toolbox natin. Tuba. So, napakasimple lang. Papa. Ayan. Yan. Okay. Okay. So, please subscribe my YouTube channel. Okay. Okay. Salamat babe sa regalo mo. Okay. Love you. Blue. Kiss papa. Ano sabihin mo sa akin? Okay. Halika dito. Okay. Ha. Okay. Sabihin mo, please Please. subscribe One. my My. YouTube 12. Two. YouTube Two. YouTube Two. Tube Two. channel. Time. Thank you. You. Okay. Bye guys. Bye. Bye, guys.